Yo. Sige, labas na tayo. Uy! Hala. Gusto labas eh. Hala, ito siya ata. Ito ata siya. Tingnan natin. Okay lang po. Dito. Nag-vlog kayo sa aeroplano? Hindi. Kahit rapid hindi okay lang? Oo. Basta may trans-up dyan. Raise up? Raise up ka. Yate. Pumataba mo? Kuya tao? Nakasan na siya. Mataba na. Obligo. Wala, umalis na siya. Lumabas na. Wala ko, lumabas na siya. Uy! Uy, ayaw! Dito si ate. Ay na. Wala, ayaw lumabas. Kailangan pala, ano eh. Sige, sarado na natin to. Balik tayo dito sa kwarto. Di ba nakakalipat eh? Kupalay gate mo daw siya.